Lacson and Senate President Soto na naghahangad nga po na mabigyan ng dagdag na ngipin yung Human Security Act. Yun, dapat. Fully supported po. Dapat talaga. Lalo na ngayon. Lalo na ngayon. Meron na tayong first confirmed suicide bomber na Pilipino. Eh noon, palagi natin sinasabi, never pa nangyayari sa Pilipinas yan. Pag mayroong suicide bombing incident sa Pilipinas, palagi ang suspect, ang bomber is a foreigner. Ngayon, Pilipino na talaga. Noon, sasabi naman natin, darating at darating yung panahon na yan. Dahil yung indoctrination ng mga bata, maliliit pa lang, lalo na yung mga anak ng Abu Sayyaf na at the early stage, early age na orphan sila, na kanilang Abu Sayyaf na father, kinukuha yan ng mga leader ng Abu Sayyaf at very early yung indoctrination sa kanila, yung radicalization. Ngayon, lumaki na, yun na, pwede na mag-suicide bomber. So, dapat talagang lagyan ng mga pangil yung ating Human Security Act.